Hi guys! Welcome to my channel, Long News TV. Kumusta po kayo? Sana nang sulok ng mundo po kayo ngayon. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. So sa video nito guys, ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng customized thumbnail. So mga magtatanong po kung ano po ba yung thumbnail. Yung thumbnail, yun po ay cover po siya ng ating mga videos. Karamihan po sa mga vloggers, yan po yung ginagawa nila sa kanilang mga videos. So, gayahin natin. Dahil dito sa YouTube, gaya-gaya lang yun. Yan lang po talaga yung technique dyan, guys. Gaya-gaya lang po talaga. Depende lang naman po sa inyo yung kung paano nyo pagandahin yung inyong thumbnail para ma-attract po yung mga tao or mga viewers. So, kung gusto na nang malaman, simulan na po natin. Po guys, kailangan po natin ng tatlong materials para makagawa po tayo ng ating thumbnail. Yung una, dapat meron po tayong picture na naka-remove na po yung background. Kung magtatanong po kayo kung paano mag-remove ng background ng picture, punta lang po kayo sa Google Chrome. Mag-search lang po kayo doon ng mga application na pwede makapag-remove ng background ng picture. And then sa pag-i-edit ko ng aking thumbnail, dalawang application po yung ginagamit ko, si Pixellab at saka si Fonto. Si Pixellab, dito po ako naglalagay ng aking picture na ini-edit. Pagkatapos, yung kay Fonto naman po, dito po ako naglalagay ng mga text na gusto kong ilagay sa aking thumbnail. So, kung wala pa po kayong application ng dalawang ito, punta lang po kayo sa Play Store at i-download nyo na lang po. Ito po yung logo ni Pixellab at ito naman po yung kay Fonto. So, yung una nating gawin, punta muna tayo kay Pixellab. Ito po yung itsura niya. Background niya is naka 1 by 1. So, yung gawin po natin dito, diba, pang YouTube thumbnail po siya. Punta po muna tayo dito sa ilalim. And then, hahanapin po natin yung image size. And then, dito po sa arrow na to, i-click po natin ito. Hahanapin po natin dito yung YouTube thumbnail. Naka 16 by 9 po siya yung kanyang ratio. So, and then, i-click po natin yung OK. Ayan, nag-iba na po siya. Pagkatapos nito guys, yung sa background niya, pwede nyo siyang palitan. Click po ninyo itong color. And then, pag gusto nyo po yung meron siyang mix, click lang po ninyo itong gradient. And then, ganyan po siya. Marami po kayong pagpipilian po dito ng mga iba-background ninyo. Depende na po sa inyo yun. Meron po dito mga plain. And then, sa gradient, merang mix po ata ito. So, ganyan po siya. So, kukuha po tayo dito guys. Ito, i-try po natin. And then, kung gusto niyo pong i-adjust yung light niya, i-click po ninyo itong plus. Ganyan siya, guys. Kung gusto niyo po siyang i-adjust yung sa light niya. Pag ganon, nag-pink na siya. Pag okay na po sa inyo, click nyo okay. And then, i-apply po siya natin. Pagkatapos, punta po kayo sa image, ilalagay niyo po yung picture ninyo na tinanggalan ng background. Punta po kayo dito. And then, i-click nyo po yung import. Hanapin po ninyo yung picture na sinave po ninyo. So, ayan po yung sa akin. And then, click po natin itong check. Ganyan sa guys. Kayo na po bahala mag-adjust ng picture na nilagay ninyo. And kung gusto nyo pong lagyan ng shadow yung picture ninyo, punta po kayo sa stroke and then on po ninyo yung enable and then pipili po kayo dito kung anong nilalagay ninyo na pang shadow sa inyong picture. And then pwede nyo siyang i-adjust kung gaano kakapal yung gusto nyo. Ganyan po siya. Itong sa akin. So white lang. And then ganyan lang po siya and then i-apply po natin. Pagkatapos, kung gusto nung maglagay ng mga text dito or mga caption, pwede din po.
Pero doon po ako pumupunta kay Ponto para mag-edit ng mga text na aking nilalagay. So, pag okay na po, isi-save nyo lang. Dito po yun sa itaas. I-click po ninyo ito. And then, save to gallery. And then, pag na-save nyo na po, punta na po tayo kay Ponto. So, ito po yung itsura pagka-open nyo ng application. So, punta po tayo dito sa itaas sa image. Kukunin po natin yung in-edit natin na picture doon sa kay Pixelab. Ito po siya. Click image. And then, ito po siya. Sa pag-i-edit ng mga text, or sa paglagay ng mga text, ito po yung pencil sa taas. I-click nyo ito. Depende kung ano po yung ilalagay nyo. Sa pagta-type po dito guys, hindi po muna natin lahat ilalagay kasi tinatansya po natin yung size po ng ating background. So, yung sa akin yung ilalagay ko, how to, for example, yan lang muna yung sa akin ilalagay. Pwede natin i-change yung font niya dito po. So, pipili lang po kayo dito kung ano nilalagay nyo na font. Marami po ditong pagpipilian. So, ito po yung aking gagamitin. And then, i-click po natin yung done. So, ayan na po siya. And then, punta po tayo dito sa style. Pwede natin ma-change yung color niya para makita po siya kasi yung background natin cut po siya. Pwede natin palitan yung color. Halimbawa ito. And then yung background niya, try po natin ito. So, ayan. Then pwede po tayo mag-adjust dito. Kung gusto nyo, yung height or ano dyan, pwede. Move po nyo lang. Lagyan siya ng shadow. So, ganyan siya. And then, pag okay na, click po ninyo itong done. And then, i-adjust po ninyo yung size niya. Ganyan lang po siya, guys. And then, next naman, punta naman po kayo sa pencil. And then, add text naman po kayo. Customize. So, customize. Then, i-click ko po yung done. Then, punta po kayo dito sa style. Pili po kayo kung anong color yung gusto ninyong ilagay. Sa akin, itry ko po ito. And then, yung background is, and then yung shadow, ganyan yun. And then, click po natin yung done. Ganyan siya. So, yung size, ayan siya. Punta po ulit tayo sa pencil, thumbnail. Try natin i-change yung font. Ito po siya. Done. Then, lagay po natin siya dito. Then, style. Background. And then, color. And then, shadow. So, ganyan na po siya, guys. So, pagkatapos na ninyo, isi-save nyo na po siya. Yan yung arrow sa itaas. So, ganun lang po, guys, gumawa ng thumbnail. Pasensya na po kayo kung yung sinample ko po sa inyo, hindi maganda. Hindi po talaga po marunong guys mag-match ng mga colors sa inyo. Pagandahin nyo po kasi may idea na po kayo. Dapat yung thumbnail nyo guys related po sa content ng inyong video ha. Hindi po pwede na yung content ng video nyo is tutorial. And then yung thumbnail nyo sa labas ay pagluluto. Hindi po siya pwede guys ha. Huwag po ninyong gawin yan, guys. Masisira ang buhay mo. Manloko lang po kayo ng tao pag ganyan. So, pag ganyan po yung ginagawa natin, wala na pong babalik sa ating mga videos. Kasi kung sa atin yung nangyari na ganun, parang niloloko mo lang yung tao. So, ganyan po yun. Dapat mo lang, guys, yung tama lang po na kung ano po yung content, yan din po yung i-cover ninyo. Tandaan po natin yan. So, hanggang dito na lang po yung aking video guys. Sana po ay may natutunan naman po kayo. At kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please click the subscribe button dyan sa ilalim. And don't forget to hit the notification bell para maging updated po kayo sa aking mga susunod na videos. Maraming salamat po and God bless.